Yan, so ngayon pag-uusapan naman natin tong si Bronny James, no? Si Bronny James daw po ngayon eh nagkakalat nga daw po sa May Summer League. No, at ang sabi pa ng ibang balita, eh problemado na nga daw po yung coach. So, alam natin kasi itong si Bronny kasi, eh, madami naman nagsasabi niya, eh, hindi lang naman yung mga NBA fans, no? Eh, kundi pati yung mga NBA scout, ito nga yung mga tumitingin, o no? Kumikilatis ng mga ng mga players, no? na pumasok sa NBA. Ngayon, madami nga nagsasabi na itong si Bronny, eh, kung hindi nga anak ni Lebron, eh, hindi naman niya lang kukunin ng ibang team. No? At madami din nagsasabi na kung hindi lang talaga parang nami nami sa si Lebron, na baka umalis siya ng Lakers, eh, hindi naman talaga kukunin ng Lakers si Lebroni. At madami naman nagsasabi niyan at makikita mo naman din sa galawan niyan eh. 'di ba sa laro. Sabi na nga ng mga scout, mababa yung percentage ng puntos ni Brony. Na ngayon kung sa puntos pa lang hirap na siya, eh paano pa yung laro, 'di ba? Ganun lang 'yon. Sa yung nandoon siya sa may high school kasi, hindi kasi siya starting five eh. Yun kasi yung problema doon eh. 'Di ba? Ngayon pag hindi ka starting five ng ano nyo, ng kuponan nyo, ang ibig sabihin lang niyan, hindi ka talaga magaling, hindi ka pambato. 'Di ba? Hindi ka talaga yung pinaka pang DE ng player. Kasi kung pang DE ng player ka, first five ka, 'di ba? Bakit kay babang ko ng coach mo kung marunong ka naman talaga maglaro? 'Di ba? Saka ang pinagkaiba din kasi nito, no, may kasabihan nga tayo, yung tatay, no, hindi ka magiging katulad ng anak niya. So, madami ng mga ano niyan, sport icon eh, na ganyan din yung nangyari sa kanya eh. Patulad kay Pacquiao. ba diba, si Pacquiao magaling na boksingero, yung mga anak niya hindi. Ganun lang yun. Kung yung legend, legend yung tatay mo, pero yung anak, hindi talaga niya yung magagawa. So, madalang na madalang. Ngayon, ngayon sa pagpasok nga ni Brony, eh, problemado na nga daw yung mga coach. Eh, kahit naman sino dyan eh, kung nagkakalat ka ba naman eh. Diba? pinapalaro ka tapos binibigyan ka pa ng ano ng oras tapos ang nangyayari titira ka na lang doon sa blay pa di ba eh pag ganyan talaga kamot coach talaga yan sa so, ako matatandaan kasi natin si LeBron James kasi nung pumasok siya sa may NBA ang laking mama kasi ni ano ni LeBron dati ang laking mama mabilis tapos dumadakdak pa eh si Bronny kasi ang liit eh 6'3 3 lang ata yun eh. 6'3. Tapos yung katawan pa, ang nipis pa. ba diba? Yung kailangan nga ng mga NBA ngayon. Yung mga malalaki yung katawan eh. Saka yung pagpasok kasi ni Brony ngayon, kaya naman dinarap siya ng tatay niya. Kasi nga, kung magpapano pa siya ng isang taon, baka hindi na talaga siya kunin. ba diba? Kasi baka ano eh, sabihin ng Lakers, alilipat ah, naman si Lebron eh. Di, wag na natin kunin niya, nayaan mo na. Ngayon yung pag-drop naman dito kay Brony. Na no, so dinarap lang talaga to parang hindi ang bali si LeBron ng Lakers. Kasi nga kung makukuha nga siya ng ibang team tapos nasa pre-agency si LeBron, eh mamaya baka lumipat nga bigla. 'Di ba? Eh sino pa makukuha nila ngayon? 'Di ba sino mag uh, ano doon si ano? Eh pag lumipat si LeBron, baka lumipat din 'yan si ano eh si AD, si Anthony Davis, si eh. baka lumipat din niya kung saan lilipat si LeBron eh. Yan nga lang ang problema din dito sa laruan ni LeBron. Wala din silang mga makuang player, no? Eh ngayon dahil nga sa wala silang makuang player, wala gustong kumampi sa kanya. Doon no, problema siya ngayon. Eh kung malakas talaga yung anak niya si Bronny, 'di ba? Bakit siya pa ng player, no? Ba't di na lang yung anak niya ipasok agad sa ano? Starting five. 'Di ba? Doon pa alam mo na 'yan eh na hindi talaga pwede sa ano eh. Hindi, kumbaga, pilit pa nga yan. Sabi nga ng iba, pilit pa daw. Dapat isang taon pa daw sa college ulit eh. Ngayon, yung pangarap naman ni Lebron na ano, makalaro niya yung anak niya. Pwede rin naman yun. Kaso ang hinahabol kasi ni Lebron din ngayon, championship eh. Eh, maganda nga naman yun. Kapapasok lang ng anak mo, naglaro pa kayo, tapos champion pa kayo, di ba? Di eh, mas maganda sanang ganun. Kaso mukhang hindi ata mangyayari yan eh. Baka magre-retire ata si Lebron nang wala ng championship. Kasi wala nang gustong kumampi